channel. Kumusta po kayong lahat? So, I hope everything is doing fine. For today, ang ating pong gagawin ay i-unbox po natin yung dalawang orders natin ng mga plants galing po sa dalawang magkaibang online seller. Medyo nahirapan lang po ako talaga dito sa mga orders na to, gaya po nung nakaraan. Sinabihan po ako ng JRS na hindi daw sila makakapag-deliver today, which is Saturday up until Tuesday. So yung pong mga plants natin, nandun na po sila sa head office. And salamat naman po dun sa mga nag-assist sa akin sa JRS head office na ginawan po nila ng paraan na makuha ko po yung plants today. Kasi kung hindi po natin makukuha to today, ang mangyayari po eh baka po lang tanda po yung mga to. Kasi last Wednesday at saka Tuesday pa po sila na-ship. Reminder lang po, hindi po ako sponsored ng mga sellers na to. Meron po tayong isang ipi-feature na bagong seller. So shout out po kay Ate Lizelle ng Lizelle and Romil Plant Blog. So nandyan po sa baba yung link. Pwede nyo pong i-check yung kanyang live selling. So imagine guys, pinikap ko po ito sa JRS Warehouse kanina. At medyo nahihirapan ako sa biyahe kasi ang dami nagkakampanya sa daan. So ito guys, yung binili ko kay Ate Giselle. Eh by the way pala, papansin nyo naging ka po yung lugar natin. Mainit po kasi sa labas, sobrang init. So dito na lang muna po tayo sa loob. So yan, makikita nyo po yung mga plants ko. So ito na pamili po natin na plants kay Ate Giselle ay mga crotons. So bakit po ako bumili ng crotons? Gagamitin ko po itong pang landscape doon sa harapan po ng ating bahay. You notice po, hindi pa po tapos yung munting bahay po namin. And hoping na sana sa paggawa ko po ng mga episodes na ganito eh makatulong po yung konting makikitain ko kung sakaling ma-monetize na po yung ating channel, eh mapapatapos ko na po yung pagpapagawa po sa ating bahay para naman po masiyahan po yung ating nanay na matagal na po niya talaga pangarap na magkaroon ng sarili bahay. Siguro i-check nyo na lang yung previous episodes na meron po tayo. Kasi doon po po kwento kung ano po ang nangyari, bakit po tayo kumuha ng bahay. Yun. So, ito po yung mga protons na pinamili natin. Medyo madami po ito. Ito po. Okay, so ito pong isa na to, ito po yung tinatawag natin na turtle back. Yan po yung ating turtle back. Alam po kung dalawa ito. So, ang ganda niya. Yun lang ako nakakita ng ganitong protons. So kung yung mga nagtatanong kung ano po yung protons, commonly known sa ating mga sa atin dito sa probinsya, dito sa Pampanga, ang tawag po namin dito ay San Francisco. Yung mga leaves na are colorful. So iba't iba po yung kulay ng mga dahon nila. And magiging maganda po siyang pang-accent sa ating mga landscape, especially sa labas po ng bahay. Kaya yung pangbalay sa dahon. So okay lang po yan. Yan po yung ating turtle back. Okay, so ito po, kung hindi ako nagkakamali, this is the red earthen. I think ang ginawa po ni Ate Lizelle is pinagsama-sama na po niya. So dalawang turtle back po ito. So dalawang plant ng turtle back. And then, nandito na po yung red earthling. So, alam ko po tatlo ito. Hindi ako nagkakamali. Tatlong red earthling. So, eto. Dalawang red earthling ito. Yan, dalawa to. Eto po yung itsura ng dahon niya. Kasi ito yung pangatlo na namain ko last Wednesday. Ay, last Wednesday ba? Or Tuesday? Last Tuesday. Eto po. Yan po yung itsura ng dahon niya. Yan. Yan po yung red earthling. So magaganda po yung dahon. So ito po nasa, kasama po dito, ay hindi po ito red earthling. Malamang hindi. Kasi hindi naman siya kulay. Joke lang. So ito po ay, ang tawag po nila dito ay deliciosa. Yan. So kaya po ako bumili ng ganito kasi para po hindi siya puro red lahat. So, hahaluan ko po siya ng dilaw para magkaroon siya ng accent sa harapan po ng bahay. So, ito po, dalawa lang ang kulay niya. Ang transition po niya is
first, magiging yellow muna yung dahon hanggang sa tumatanda siya, magiging dalawa na po yung kulay niya. Yan yung po yung magiging variegation niya. So, yan po yung ating deliciosa. Oh, I think dalawang ano to. Oo, dalawang ano siya. Eto, dalawang turtleback. Yung isa kasi, yung pangalawang na mine ko is dalawa po yung kanyang sanga. Eto, dalawang sanga. So, check natin yung red earthling. So, ilalagay muna natin siya, guys. So, gaya po na lagi kong ginagawa at sinasabi sa mga previous vlogs po natin, pag nag-unbox po tayo ng mga uprooted na plants, ang ginagawa po natin ay pinapahinga muna natin sila ng 24 hours bago po natin sila i-repot. Yun. Para matanggal muna yung stress nila, makarecover muna sila dun sa stress ng biyahe, sa shipping, at saka dun sa init sa loob ng box para hindi po magkaroon ng root shock. I think dalawang plant po ito. Pero paano lumili pa ang tatlo? Baka po freebie siguro ito. Baka binigyan po tayo ng freebie ni Ate Lizette. Ito, baka freebie po ito siguro. Tanungin na lang po natin or ilagay ko na lang po sa ating video kung ano po yung ID po nito. Free na binigay sa atin ni Ate Lizelle. Pero ito po ay dalawang... Oh, okay. Ito po yung red earthling. Isa lang. Tapos ito po ay yung red... Red eye stone po ata ito. Kung di ako nagkakamali. Yan. So, ibang ID po ito. Yan. So, ibang San Francisco po ito. Yung naganda po ng dahon. I hope na nakikita niyo po siya. Ito po yung red eye stone. Red eye stone. Yun nata yung correct pronunciation niya. Yun po yung red eye stone niya. Tapos ito po yung ating red earthling. Bakit di ako bumili na lang dito? Ewan ko. Pero parang mas bet kong bumili dito. Ayan. Ibalik na lang natin siya. And then... Tinitignan ko rin kasi kung ano yung soil mix ko. So, ang ginagamit nila is pure ipa na nabubulog na ipa. So, chine-check natin yung mga roots. So, okay naman yung roots niya. So, ito I think they are parang mga ano to, mga hindi top flat ang tawag, yung na Marcot. Marcotted itong mga to. Kaya ganyan kalalaki yung dahon. So, gagawin na lang natin is gagamit tayo ng gagamitin natin yung anaam. I'm not sure kung nandito yung parang plant hormone natin, root hormone natin, or gamitan na lang natin ng lush soil regenerator plus yun. Ayan, dalawa po yung ating dalawang deliciosa. At meron siyang kasamang isang red earthling. So, ito yung mga na-mine ko last. Itong tatlo na to. Kaya siguro pinagsama-sama niya. So, lalagay lang natin yung ipa. Lalagay lang natin siya dito. So, fresh po yung mga halaman. Maayos. And we can see na walang mga nanilaw na dahon. Pero meron lang mga nalaglag. Doon kasi syempre, ano yung talaga yan. Ayan, nag-i-start naman yung pagiging kapatangko. Malalagasan talaga yan ng dahon. So, i-check natin kasi hindi ko pa nakita yung iba pero parang nandito. So, actually, ito okay na ako sa mga ganitong protons. Mura lang ito, guys. Mura yung mga protons na nabili. Kaysa sa bumili ako sa Lazada na mahalang shipping fee. So, ginawa ko, tinake advantage ko na lang yung shipping fee, 182 pesos. Napakamura ng shipping fee. So, kung magkukulang man, para may hindi yung tawag dito. Baka kapag nakuha ko na yung bonus ko, sana. Sana naman Lord, nakuha ko na po yung bonus. Pag nakuha natin yung bonus, baka dagdagan natin ito. Para sabay-sabay silang lumaki doon sa harapan. Kasi lalagay po natin ito doon sa harapan ng bahay.
yung sa may back, parang yung front fence natin. Maganda kasi talagang pag-landscape itong mga protons, kaya talagang amis na amis talaga ako dito. Kaya lang, may ito na po siya ilalabas kasi para hindi masyado ma-disturb yung roots. So ito po ay triangularis, kung hindi po ako nagkakamali. Ayan, green po siya. So I'm not sure kung makakabili pa ako ng isa pa, parang partner siya. Triangularis, or baka ito paramihin ko na lang. And then, ilan na po yung red airplane natin? So meron tayong dalawa kanina. So ito po, meron pa tayong red airplane. Ito, red airplane din po ito. Then ito po yung Miami. And then ito po yung Pink Evernote. Ito. So I think may kulang. I'm not sure kung may kulang. So check lang natin. Parang hindi ko makita yung Caribbean. Parang hindi siya nakasama dito. Okay. So tanungin na lang natin si... Ito. So, check lang natin ha. So ito, dalawang Miami. Tapos isang Pink Evernote. And then meron po tayong isang red airplane. Red airplane ito. And then triangularis, which is correct. And then, kaya tingnan natin ito. So, meron tayo dito. Ito, yung dalawang. Ito, yung dalawa natin. Tawag dito, turtle back. Kasi baka naman nandito, hindi lang natin nakita. So, dalawang red eye stone. And then red airplane, tapos isang freebie, and then yung ating, ayan, yung deliciosa, dalawa, tsaka red eyes. Oh, I think nawawala yung red Caribbean, so i-PM na lang natin si Ate Lizelle, baka hindi niya na isama yung red Caribbean dun sa pagkakaship ng mga order. Anyway, baka naman kasi nakalimutan lang, baka kukuha pa ako ng Miami. Yun. Or na siguro yung or baka kukuha pa ako no, meron pa siya binibenta na red mango, baka kukuha ako ng isasabay ko na lang para isang shipping na lang. At saka papadagdag yung triangularis. Okay, so yun po yung mga protons natin sa na nabili from Lizelle and Ramil Plant Vlog. So I hope that you can check out yung kanyang channel or yung kanyang vlog para kung makita nyo kung paano siya nag-ibenta ng mga plants. Okay, so yan po yung mga protons natin. Aayusin lang po natin sila. Marami, sobrang dami nila. So, yan po yung mga protons natin. So, bukas po natin sila i-repot. Tatanungin muna natin kung anong soil mix na kailangan nila. Baka kasi iba siya doon sa philodendron. So, tignan muna natin. Kasi baka yun din yung problema bakit hindi nagsusurvive yung ating mga protons na pinapalaki dito. Baka kasi may problema doon sa soil mix. Baka hindi nila hiyang. So, susundan natin kung ano yung hiyang nila na soil mix na i-recommend po ni Ate Lizelle.